morning! Today is 5 January 2023. And tomorrow, bukas guys, uuwi na ako. I mean, mag-start na ulit ang biyahe ko papuntang Pampanga, pabalik to our place. Kaya today, pupunta yung mga batch ko. Yung mga nandito sa amin, pupunta yung mga batch ko para magkita-kita. Kunting salo-salo. Magkumustahan, ganun guys. So, mag-prepare tayo ng mga pagkain. Like, yes, simple food. Simple and healthy food. Like, ano guys, gulay-gulay, fish, and, yeah, pansit. Hindi nawawala ang pansit always. Tapos, salad. Fruit salad. Yes, guys. At gagawa din tayo ng buko salad. So, yung ate ko, may ibinigay siya na 5 coconut. Yes, guys. So, yung ate ko may ibinigay siyang 5 coconut. So, yun ang gawin natin na buko salad. Okay, so, let's do it! So, ito guys, yung mga binigay ni ate. Naghahanap nga kami. Buti nga lang may coconut siya guys. Pumunta ako sa bahay nila kahapon. Tapos, nakita ko itong mga to. So, sabi ko, bilhin ko na lang. Tapos, sabi niya, no, kunin mo na. So, I got it. Tapos, ito, nagsimula na akong linisan. So, ayan. So, let's do it. Okay, people, let's do it. So, ganun, guys. Ang pag-ano nito. So, this is bolo. I miss this one, guys, kasi wala akong makita na ganito sa Spain. Pang ano ko sana sa mga maliliit na branches ng mga kahoy, panggatong sa chimney namin. Yes. As in, hindi siya matalim, guys. Ha? Palukat ko kani. Dayjay. So, nandyan na. Kailan kaya ako matapos nito? As in na. So, wala namang talim, guys. Hindi siya matalim. So, kunin natin yung sabaw niya. Para masarap. OMG. Wala siyang talim-talim, everyone. Ay! Ganyan kasi guys, yung bolo natin. Aha. Pero parang ano na siya. Nag-start na siyang. Ayan. Ah! So, ilagay natin dito guys sa pichel. So, nabuksan ko na siya, guys. May butas na siya. Finally. The water is really good. So sweet. At saka, very healthy, guys. Para sa ating kidney. Yes? Yes? Ha?
Halika, sister. So, ilagay natin dito, guys. Ayan. Wow! Fresh buko juice. Wow, ang dami sis. Yes, ang dami sis. So good! No, amin datang ko kokto yung may isa mo. Tapos yung may isa kang nanan. So good, guys. It's not that so sweet, but it's sweet. Just enough. So refreshing. Ang sarap. Talaga. Naubos ko yung isang buko. Wala na. So, ang gawin natin ngayon ay hatiin natin. Ayan! Ay! Ayan, guys. Ayan! Yung coconut. So good. Huh? So, may nakuha ko na konti na ganito. So, let's try. Bus na, guys, wala na. Sige, guys. As in, kunin ko lahat ng sabaw, tapos ikat ko siya ng ganito, and then kayurin natin. Okay, guys? So, see you later. So guys, may ano kami dito guys. May isa na hindi siya gaanong matigas. Kaya, kudkurin natin and let's try it, okay? Very ano siya guys, ganyan lang siya. So yummy. So hello guys, ito na yung nagawa kong buko salad natin. So ayan, buko, kaong at saka nata de coco yung inilagay ko. Tapos yung Nestle cream at saka 1 can of milk. Yun lang. Hello guys! So hapon na, hindi na ako nakapag-vlog dahil very busy. So nakapagluto ako ng pancit bihon, tapos spaghetti with seafood, mussels and shrimp. So yun ang niluto ko. Tapos I also cook this potato omelette in Spanish style and longanisa. These longanisas are very small. And my mom is frying fish. And also, we have this, guys. Wow, adobo. This one, adobo. Yeah, and we also have rice. Yes, sis. So, ayan na, guys, ang ating pancit bihon. That's our pancit bihon. And this is our spaghetti with seafoods. Yes. And also, this is our buko salad na ginawa natin kanina. And my sister is
trying the food if they are good or not. Okay, taste test, sister. Try. Okay. Try. Try ko. Ay, wait. You mix the two. Well, that's good. Very good. It's not Very so good. sweet. I Yeah. put only one can in here. Perfect. Yes. Can you please mix it, sister? Perfect. Ay! I'm sorry. Sis,